Magandang buhay sa inyong lahat. Ito ako ngayon, nandito ako ngayon sa Longgay Metro. Susubukan ko ipakita. Manunood ako ng fireworks. Kita nyo, ang ganda rito. Maganda rin dito sa lugar na ito. Manunood ako ng fireworks. Nag-aantay kami ng fireworks. Dati, dyan, pumupunta kami dyan sa ibabaw ng tulay. Eh, wala akong kasama. Mahirapan akong umakyat, kaya hindi ako nagpunta. Baka mahirapan din ako umakyat, kaya hindi ako nagpunta dyan sa ibabaw ng tulay. Yan dyan sa tulay. Kaya dito na lang kami manunood. Ako lang mag-isa, pero marami naman tao, hindi naman nakakatakot. Nandito kami sa Longgay Metro. Yan. Maraming nanonood doon sa kabila ng doon. Tapos dito rin, meron din naman ditong mga ilan-ilan. Ayan, sila. Kasi, ano pa ngayon, di ba, pandemic, kaya medyo takot pa mga taong magsipunta. Medyo ano pa kasi alas 10 10 o'clock magsisimula yung yung fireworks. 9:20 pa lang ngayon. So gaantay pa ako dito ng 40 minutes. Hindi naman nakakatakot kasi maraming doon maraming pulis doon. May mga pulis bawat nandoon din, yung mga umiilaw-ilaw na yung mga pulis yan. Ayan. Ganda ng kotse, Parang motorsiklo yata yan. Dalawang gulong, isa sa huli. Puno ng Maraming mga pulis,
Nagtigilan yung mga kotse, oh. Eh, pinaalis na mga pulis. Ah, c'est sur la fin, là. C'est la fin. Est-ce que oui? Ayan, tapos na. Uuwian na yung mga tao. Uuwian na yung mga tao, oh. Tapos na. Madilim, hindi makita yung mga tao. Ayan yung mga bata, o mayroong mga ano. Daming pulis. Kapag mga ito, hanggang pa bumara sa daan. Uwian na. Tapos na. Yan. Yes,